Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig at mawawala sa kanilang landas ang mga planeta at iba pang katulad ito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao'y makikita nilang dumarating na nasa alapaap. May dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula nang mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang iyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa. Sapagkat darating iyon ng di inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po or good afternoon sa inyong lahat. Malapit na pong alauna kaya good afternoon. Siguro, magtatanong ko kung kumusta na po kayong lahat, no? Tayo'y magsisimula na sa ating panahon ng Adbyento at ngayon is December 1, unang araw ng Disyembre. Pwede pong pakitanong sa katabi nyo kung kumusta na din sila. Sige po, tanungin niyo po yung mga katabi niyo. Kahit di niyo sila kilala, kumustahin. Kung okay pa ba? Kung maganda pa ba? O may mga wrinkles na? Or kumustahin niyo? Baka pagod na yung katabi niyo. Either dahil nagtatrabaho, o baka dahil sa pamamasyal. O kumustahin din ninyo kung lumalaban pa ba sa buhay. At ngayon, kumusta na din ang ating paghahanda? Kumusta na ba ang ating relasyon sa ating Diyos? Sa buong taon, kumusta na po ang ating pananampalataya? So bago tayo pumasok sa panahon ng Pasko, ay of course, dadaan tayo sa panahon ng Adbyento, o ang ating panahon ng paghahanda at paghihintay bilang isang simbahan, bilang isang sambayanan na umaasa sa Panginoong Heso Kristo. Kung tayo'y nakikinig sa ating mga basahin at lalong-lalo na sa ating ebanghelyo ngayong araw na to, para pong tayo'y tinatakot ng Diyos. Dahil sabi nga niya, baka maghanda kayo dahil malapit na ang katapusan ng mundo. At kasama din ito ang banta ng ating kamatayan, pati na din ang paghuhusga sa lahat ng ating nagawa, lalong-lalo na sa mga kasalanan.
Marami na pong mga taong nagsasabi, pero hanggang ngayon ay patuloy tayong naghihintay sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pero mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin o ano ba ang ibig ipahiwatig sa atin ng kasulatang narinig natin sa panahon ng Adbyento? Hindi ito tungkol sa ating paghihintay. It's not about our waiting. Kundi, ang Adbyento ay tungkol sa ating paghahanda or in our preparing. Hindi lang dahil panahon ng Adbyento at magpapasko na, kundi paghahanda araw-araw. Paghahanda para isabuhay natin ang ating Diyos sa araw-araw nating pamumuhay, sa araw-araw nating mga gawain. At isang paalala sa atin ngayon na ang ating buhay ay may katapusan. Ang ating buhay ay temporary. Ang ating buhay ay may limitation. Kaya isang paalala sa ating lahat na gamitin ang ating oras sa mga tamang bagay. And ano po ba ang isa pang reminder? Huwag nating pag-aksayahan or do not waste our time on things na hindi natin madadala sa buhay na walang hanggan. Sabi ng ating ebanghelyo ngayong araw, mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang iyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa. Sapagkat darating iyon nang di inaasahan ng tao sa buong daigdig, kaya't magiging handa kayo sa lahat ng oras. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. So, mga kapatid, huwag nating sayangin ang maikling panahon na bigay sa atin ng Diyos. Rather, ubusin natin ang ating oras sa pagbibigay halaga sa mga minamahal natin. Kahit minsan, ito'y naghihingi ng malaking sakripisyo. Naghihingi ng ating oras, naghihingi ng ating lakas. Ubusin natin ang ating panahon sa pagmamahal, pakikipagkapwa-tao, pagpapatawad, at lalong-lalo na sa pagpupuri ng Diyos sa lahat ng bagay. Huwag po nating gamitin ang lahat ng oras para sa paghahanap ng kaligayahan. Sapagkat ang kaligayahan ay madali naman niyang makikita o mahanap. Kundi gamitin natin ang ating maikling panahon at buhay sa paghahanap ng kapayapaan. Madaling mahanap ang kaligayahan, mahirap makamtan ang kapayapaan. Kaya minsan, marami sa atin, kahit ganong gawin natin, kahit happy na tayo, kahit masaya na tayo, kahit andyan na ang lahat ng blessing, pero wala tayong peace of mind. So, isang paalala din sa atin ngayon na pumili. Choose happiness, gaya ng advertisement ng Coca-Cola, o choose peace, na laging ibibigay sa atin ng Diyos. Kung nakikita ninyo sa ating banal na kasulatan, ang Diyos ay hindi lagi nagsasabing, happiness be with you. Ano pong lagi niyang bate? Peace be with you. Sapagkat yun ang kulang natin. Yun ang kinakailangan natin na hindi maibibigay ng mundong ito. Ang kapayapaan na ang Diyos lamang ang nagbibigay.
Kung hindi yan ang ating hanap, baka sa panahon ng ating kamatayan lang tayo makahanap ng kapayapaan. Huwag nating hintayin na may magsabi sa atin ng peace or rest in peace. Gusto niyo po ba yun? Na yun lang ang panahon na magkakaroon kayo ng tunay na kapayapaan. So, yan po mga kapatid. Gamitin natin ang oras at panahon para sa paghahanda sa buhay na walang hanggan na ibinibigay ng ating Diyos kung tayo'y tunay na nananalig at nagmamahal sa Kanya at sa ating kapwa. Ang mensahe at imbitasyon ng Diyos sa atin ngayon ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Remember, habang may buhay, may pag-asa. Ang mensahe ng Diyos sa atin ay hindi pananakot, kundi pagbibigay ng lakas ng loob para hamunin ang ating sarili na maging tapat at maging panatag sa pangako ng Diyos na siya'y muling magbabalik. So mga kapatid, sa pagsimula sa atin ng panahon ng Adbyento, naway basbasan tayo ng Diyos sa ating paghahanda at pag-aalay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.